nagwalaan niya siya. She went on a rampage, sabi ni Arthur. <laughs> Nakita na ninyo. So tama yung ating analysis. Ito galing mismo sa isang uh, opisyal ng PDP laban at kaalyado nila. Isinasiwalat si, niya mga gababayan kung ano ang totoong pag-ugali pag ni Inday Sara. Nang hindi niya niya makuha, yung kanyang ninanais na posisyon matapos silang manalo ni BBM, ang gusto ni Inday kasi, hindi man po yung DepEd. Ang gusto niya yung de, uh, Department of National Defense. Sabi ko nga, sa, sa akin pong pananaw, sa aking analysis po, sa aking paniwala, pinaparinggan uh, pinaparingganan niya noon pa during the campaign si PBBN na pag nanalo sila, ang gusto niyang hawakan na cabinet position yung Department of National Defense. And I think yung uh, presidente po, hindi lang, hindi man po nag uh, nagreact lang. Ito naman po yung bago naming uh, product na binibenta online. Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect, before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Sabi mga gababayan ni Congressman Joel Chua ng Maynila, kung umasta daw si Inday, is like the entitled brat, she truly is. <laughs> Yan mga gababayan yung naging bulalas ni Congressman Joel Chua kahapon sa hearing ng House Committee on Good Government and Accountability. BP Sara behave like the entitled brat, she truly is. We have a vice president who believes she is above the law, above Congress, and beyond the reach of the Constitution, sabi po ni Manila 3rd District Representative Joel Chua. <laughs> Matindi. Mga kababayan, talaga ang sabi natin, hindi talaga po naturoan ng tama. <laughs> Hindi naturoan ang tama ng kanyang magulang. Lahat kayabangan sa katawan, mga gababayan ang nalalaman. Isabi po sa Bible. Sa Kawikaan 16.18, ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan at ang nagmamataas ay ibabagsak. So alam niyo na mga kababayan ang kakahinat na ni Inday Sara. In, in fact, feel na feel na niya mga kababayan ang kanyang, ang kanyang kahihinatnan. Siya na mismo yung nagsabi. Hinulaan na niya. <laughs> ano niya, Mr. Maravillas, yung hula ni Inday? Ang sabi ni Inday, may mga congressmen daw na gusto siyang impeach. <laughs> Yun nga, mga kababayan, ang malamang kanyang kahihinatnan. Kasi nga po, hindi pa payag yung congress. The congress has the power of the press. Iayaw ni Inday mga kababayan magpaliwanag. Eh, sabi ni Congressman Joel Chua, ang paniwalaan niya ni Inday, above the law siya, above the Constitution, in above Congress, talaga niyang bartinila. <laughs> ah, tama itong ano, description ni Kaki Raki, naga earphone pa siya. <laughs> sabi ni Kaki Raki, putting earphones during a congressional hearing is the height of being bratinela <laughs> Proud na proud siya mga kababayan sa kanyang sarili, sa kanyang pagiging maldita. Pati yung kanyang mga followers mga kababayan, hangang-hanga sa pagmamaldita ni Inday. <laughs> ah, tingnan ninyo mga kababayan, ang mga post ng mga supporters ni Inday. We stand with BP Inday Sara. Ah, ganyan magmaldita, baga kababayan si Inday. <laughs> ah. ah. ito pa, sabi dito. Oh my OMG, she really is her father's daughter. Her reaction reminds me of PRRD when he tried to swat a fly on stage. Love you, BP Inday! Proud na proud sila. Baga kababayan kay Inday. Kung mag-asta. Uh, ah. ah. tingnan ninyo. Kinamaya ni... <laughs> ni Congressman Joel Chua. Makita po ninyo yung reaction. <laughs> Yan siya. Ulitin natin. Ah. Tingnan ninyo kung paano. <laughs> <laughs> hindi po naturoan ng diplomasi. <laughs> Tama? Pag ang isang leader hindi marunong sa diplomasi, delikado po. Yun pa naman ang napaka-importanting ano, skill ng isang tao. Yung marunong makipag-diplomasya. Kasi po, ang mundo magulo. Pag ganyan ka po umasta, takaw-gulo. <laughs> Tama po? Nga. Pag ganyan mga kababayan, very proud, napakayabang umasta. Ayan. Pag ganyan ang tao po, talagang takaw-gulo. Walang diplomasi sa kanya palang mga kababayan ng mga gestures. Pero tuwang-tuwa yung mga supporters po. Proud na proud sila. Kasi nga po, magkakapareho sila ng mga pag-uugali. Yan you know? <laughs> o. You see? Napakamaldita po. Ha? Ah. <laughs> ha ito ay yeah, tamak so, tama mga kababayan yung ano yung column ng uh, isang dating member dating official po ng PDP Laban i-share ko po sa inyo ito po si ano si Attorney Melvin Alvarez Matibag sa kanyang column sa Tribune po ang titulo ng kanyang column Power Dynamics opinion published on September 12 2004 by attorney Melvin Alvarez Matibag, sabi niya dito, inday Sara Di, Di Bratinella, sabi dito, the author is attorney Melvin Matibag, formerly the secretary general of PDP Laban, and a close ally of Digong, expressing his disgust in disappointment with Sara Duterte. Post po ito mga kababayan ni John Michael, 3 days ago. Ah, sa Bungbong Marcos Loyalist Facebook Warriors. So sabi dito sa ano, sa kolo mga kababayan ni Attorney Matibag. Some political circles anya have been wondering why my recent articles have been critical of personalities aligned with former President Rodrigo Duterte. I have recently criticized former spokesperson Harry Roque for his association with cyber fraud hub operators in Purac, Pampanga, in San Liming, a transnational fugitive from China who was arrested in his house in Baguio City. I have also written about the penchant of Vice President Sara Duterte for confidential funds and her allergy to accountability. <laughs> Allergic po sa accountability. Ayaw panagutan yung kanyang mga ginawa. Ayaw matanong. Nagtataray siya. Nagmaldita. Hindi pinaharap mga kababayan sa investigation yung kanyang mga tao. Siya yung humarap at nagbasa lang ng kanyang statement. Afterwards, umalis. <laughs> At ayaw din mga uh, ano take us para magsabi ng uh, katotohanan at pawang katotohanan lamang. So alam na natin pag ang tao ayaw manumpa na magsabi ng totoo at pawang katotohanan lamang ang ibig sabihin, wala siyang intensyon na magsabi ng totoo. <laughs> o di ba? Ganun lang 'yon. Ngayon, sabi nga natin, yung mga nagagalit sa mga commentaries natin, analysis, kasi nga po nagagalit kayo. Ang mga sinasabi kasi natin dito, pawang katotohanan lamang. At sabi po sa old saying, truth hurts. <laughs> Tama ba? So, sabi po ni Attorney Matibag, The Constitution gives the president Ay mali na, nalaktawan ko yung isang paragraph. So, Aton ni Atone Matibag, during the incumbency of President Duterte, I served him well. I followed him. I followed his instructions, and never placed him in precarious situations. Before the end of his term, I even supported the continuity of his peace in order and infrastructure programs. The Constitution gives the president six years to serve the country. And serve it well. There is no second term and no second chances. The sitting president. Ay, there is no second term and no second chances. The sitting president, for the sake of political and economic stability, needs our support. Referring, mga kababayan, to the uh, incumbent, the sitting president ngay, eh. yung ating pangolong bongbong Marcos. Kailangan na niya ng ating pangolong ng supporta. So sabi ni Anthony Matibag, In the 2022 national elections, I was with PDP Laban and stayed with with it even though we did not have our own candidates. The party did not want to go head to head with Sara Duterte in the unity team. We instead supported them. It was Sara Duterte and Harry Roque who were on stage on stage with then candidate Bongbong Marcos, PDP was relegated to the sidelines. Ngayon sabi ni attorney ano uh, matibag. When Sara Duterte did not get the position she wanted to control, she acted like the spoiled brat that she is. She announced to the public that she preferred the national defense portfolio, but she did not get it. She wanted her preferred candidate as a Speaker of the House. She did not get it, so she went on a rampage. <laughs> Nagwalaan niya siya. She went on a rampage, sabi ni Arthur. <laughs> Nakita ninyo. Na so tama yung ating analysis. Ito galing mismo sa isang uh, opisyal ng PDP laban at kaalyado nila. Isinasaw, si, isinasiwalat niya mga kababayan kung ano ang totoong pag-ugali pag ni Inday Sara. Nang hindi niya, niya makuha, yung kanyang ninanais na posisyon matapos silang manalo ni BBM. Ang gusto ni Inday kasi, hindi man po yung DepEd, ang gusto niya yung de uh, Department of National Defense, sabi ko nga, sa sa akin pong pananaw, sa aking analysis po, sa aking paniwala, pinaparinggan uh, pinaparingganan niya noon pa during the campaign si PBBM na pag nanalo sila, ang gusto niyang hawakan na cabinet position yung Department of National Defense. And I think yung uh, presidente po, hindi lang hindi man po nag uh, nag lang. Hinayaan lang niya na magsabi si Inday na ang gusto niya DND, pag nanalo sila, dinanalo na nga po, inulit ni Inday yung kanyang sinabi na ang interesado siya sa DND, alam naman po natin yung inclination ng kanyang pamilya at niya mismo, pro-China. <laughs> Kaya, imbes na ibigay ng ating uh, Pangulo, kay Inday yung posisyon, binigay yung pagiging DepEd Secretary. Yung pagiging DepEd Secretary po, hindi man po yan mababang posisyon. Kaysa sa posisyon ng DND. And in fact, sa budget nga po, ang DepEd ang may pinakamalaking budget, close to 1 trillion po. 900 billion. E yung DND po, 200 billion plus lang. Ngayon medyo nadagdagan, 300 billion na yata. Pero mas gusto ninda yung DND po. Alams na. Baka yung dikta ng kanyang amo. <laughs> Siyempre, hindi po papayag yung ating Pangulong Bongbong. O ngayon, ang gusto pa niya na maging speaker, si The Platter. <laughs> papayag ba siya ganun? Mga kababayan ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Siyempre, hindi. Kasi, pag nangyari yon, matutulad siya kay Irap. Ha, <laughs> ba? Diba? Alam na ng ating Pangulo yung kanilang plan B hindi e lang nagsasalita yung ating Pangulo. Ayon. So alam na ninyo kung bakit galit na galit si Inday. O, oh, ito na mismo ang sabi ni Atty. Matibag. Hindi niya niya nakuha. She wanted her preferred candidate as speaker of the house. She did not get it. So, so she went on a rampage. Cyberbullying, name calling, and now announcing to all that she regretted asking people to vote for President Marcos Jr. <laughs> Ganon mga gababayan. ya yeah, yung mga taga naosog, pinapakalat nila na nabodol sila. <laughs> At uh, sabi ni Inday, mangga, mangga gamit lang yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Paano manggagamit po yung ating Pangulong Bongbong Marcos na ang totoo niyan, yung mga Duterte po, hindi mananalo sa national position kung hindi sa Marcos loyalist? Ang katotohanan po, in 2016, ginamit ni Digong si Amy Marcos and willing din magpagamit hanggang ngayon ni Amy Marcos. <laughs> Mas pabor pa nga sa Duterte si Amy Marcos kaysa sa kapatid niya. <laughs> you see? Ngayon po ang katotohanan niya. Pasalamat na lang sila. Kasi nakatikim yung kanyang tatay na maging pangulo at siya ma naging vice-presidente. Ang platform po, mga kababayan na sinakyan nila yung Marcos supporters. Kaya ngayon, magkikita ninyo sa survey, ang pag-decline ng support kay Inday. Bakit po? Ang supporters po ni Inday, Marcos loyalist, Marcos supporters, inag-withdraw na po ng support. Kaya nga hindi sila makapag-wage ng ano. Hindi sila maka hikayat ng mga tao na mag-people power? Kasi yung people po na may power, Marcos supporters. <laughs> Dama ba? Kaya lalong nagwawala yung mga taga na usog. Hindi nila matanggap yung katotohanan. Huwag kasi masyadong assuming at wag masyadong nagnanasa. Napakalayo pa yung ano ng eleksyon. E kung hindi sana kayo nanira ng nanira, baka may pagkakataon pa na i-endorse si Inday. Eh, siraan ba naman ang siraan ng kanyang tatay at uh, habang sinisiraan ng kanyang tatay, yung ating Pangulo, nandun sa sarali na Marcos Rizal. <laughs> Sinong magugusto, mga gababayan na kay ni Tim? Asa pa kayo? Kaya ang malinaw po na sumira sa unity, hindi po yung Marcos, hindi yung kampo ng ating Pangulong Bungbong Marcos. Ang sumira po sa unity, sila dahil sa kanilang ano, pag-aambisyon. Inaambisyonan -ina po yung posisyon eh. Gustong kontrolin yung DND. Gustong kontrolin yung uh, speakership. Hindi po uto-uto. Hindi bobo yung ating Pangulo. Para hayaan ng ganong uh, sistema, it will be a sort of Damocles laban sa kanya kung ang uh, Speaker of the House ay si The Platter. <laughs> <laughs> si GMA, 'yung sabi ni 'to ni Matibag. She went, she went on a rampage, cyberbullying, name calling, and now announcing to all that she regretted asking people to vote for President Marcos Jr. So hindi na po ako 'yung nagsasabi. Kundi 'yung uh, kanilang uh, dating kasama, PDP Laban ano, uh, official. Si Atty. Matibag na mismo. Kasi sabi niya sa kanyang kolom sa Tribune, this is because Inday is a real bratinella. She is used to getting what she wants. For the six years of her father's incumbency, she was spoiled with confidential funds. As mayor of Davao, while her father, in his last year as mayor of Davao, got only 130 million in confidential funds, Sarah. Sarah was averaging 450 million pesos during the pandemic years. So alam na ninyo mga kababayan yung pagwawala rason ng pagwawala ni Inday. <laughs> pera, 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 confidential funds po. Nasanay siya na magastos ng confidential funds. At sa paggamit niya dapat ng confidential funds kasi ispoil siya, na-spoil siya ng kanyang tatay, dapat walang nagtatanong sa kanya. Walang karapatan ang sino mang tanungin siya kung paano niya dinastos ang kwarta ng bayan. <laughs> Nga? Kaya sabi po ni, ano, ni Congressman Raul Chua, oh, Raul Chua, <laughs> Jewel Chua, BP Sara behave like the entitled brat she truly is. We have a Vice President who believes she is above the law, above Congress, and beyond the reach of the Constitution. This is a full display of arrogance mga kababayan. O ngayon, kayo na yung bahala. Sabi ko nga, mga kababayan, al alangan man ako mag-advise kay Inday. <laughs> Hindi nga nakikinig sa kanyang mga advisor <laughs> siguro, siguro. Tayo pa. Kaya sabi po sa nabasa natin, si Napoleon Bonaparte, never disturb when your enemy commits mistakes. <laughs> so, kaya hindi man siya iniistorbo, mga kababayan, ng ating Pangulong Bumbong Marcos. Hindi man siya pinagsasabihan kasi hindi man siya makikinig unang-una. Hindi nga nakinig sa magulang sa Pangulo pa. <laughs> At sabi niya mga kababayan kahapon, hindi man na niya kami naging magkaibigan yan. <laughs> At never niya na makipag-team up ako sa Marcos. Ngayon ba? <laughs> uh, sa ngayon, it's very minute. Magsasabi ako kung natatakbo ako sa fourth quarter ng fourth quarter ng isang. Fourth quarter ng 2026. Or, uh, never again not with the Marcoses. Oh, never again. Why, <laughs> ma'am? <laughs> 60 days. Sabi ba niyo? Kailan okay, days gusto mo. Sa, ma si ma sa babaan, ma'am. Kayo na sumama kay sa unit team uh, uh, at sa si President Marcos. <laughs> Medyo mahaba kasi yung eh. in sa sit down. Eh, ninyo? Brate nila talaga. Sa isang normal po mga kababayan na politiko, normal ang pag-iisip. Hindi po magsasalita ng ganyan. <laughs> Tama ba? Pa? Pero paano hindi po normal yung uh, nakaupong vice presidente? <laughs> Pero sabi nga natin, ulitin natin mga kababayan, never disturb your enemy when he is committing mistakes. <laughs> Tuloy natin yung ano, commentary, opinion ni Attorney Matibag. A few years back, si Manubert the Auster of her father's own party mate, Dabao Representative Pantalion Alvarez, as Speaker of the House, in favor of then Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, it was no less than President Duterte himself who admitted it. Talagang ano yan si Inday, so be careful with that woman. She can ask even as speaker. She operated in Dabao. O oh, ngayon, nagwawala si Inday kasi hirap siya kung paano mangyari yung kanyang pag-appoint pag, uh, di, pag niya sa kanyang sarili as designated survivor. Parang malabo. <laughs> ah, di ba pa, mga kababayan, malabo yung pag-appoint niya as uh, designated survivor. Nang ibig sabihin, gustong-gusto niya, niya na maging acting president. <laughs> Yun ang ibig sabihin po noon, mga kababayan. Ipalabo e, ng palabo, ang lumilinaw po yung impeachment. <laughs> o, diba? At ang nagsasabi na maka... Na, Ito ang niyang ano, ginagawa sa Congress. Practice na niya ng impeachment laban sa akin. so <laughs> nga natin, the writings on the wall are becoming clearer and clearer. Mene, mene, tekel, oparsin. <laughs> Biblical po yan. So sabi ni Atty. Matibag, it was last year that they attempted another coup, this time against Speaker Martin Romualdez. When she and her political allies did not get the numbers to make it happen, she resigned from Lakas, from the Lakas party, where she was chairman because she claimed she cannot be poisoned by political toxicity. So, madaling sabi po, confirmed yung kanilang attempt. Talagang gusto nilang patalsikin si Martin Romualdez. Kasi si Martin Romualdez, mga kababayan, is the shield in the knight in shining armor pala. The knight in shining armor ng ating Pangulong Bongbong. Siya ang shield. Sa ini-attempt na i-impeach yung ating Pangulo? Ayaan ba yun ng ating Pangulong Bongbong? At ayaan ba yun ni Martin Romualdez? So yung attempt mga kababayan to unseat Martin, dinorog mismo. Nip in the bud. <laughs> yung term mga kababayan, it was nip in the bud. And with the super majority supporting uh, the president, supporting Martin Romualdez, yan ang dahilan kung bakit nang lagi si Inday Sara. Yan ang lagi niya pong tinuturo, si Martin. Kasi anya si Martin, tatakbong Pangulo sa 2028. Siya na yung nag-announce kahapon. <laughs> <laughs> si Martin, hindi man po nag-announce. Si Inday, nag-announce na na si Martin, tatakbong Pangulo. yeah po. Speaker Romualde Storan for President in 2028, says BP Sara. Kaya daw siya sinisiraan. Sabi nga natin, yung kasiraan ang may gawa siya man lang. <laughs> Siya yung gumawa ng kanyang sariling kas kasiraan dahil po sa confidential fund at sa pagnanais niya na maging Pangulo agad. <laughs> Dinesignate niya nga niya yung sarili niya. Inappoint niya as designated survivor. Di ba malinaw yon? <laughs> At si Ari Roque mismo ang nagsabi. Kaya ang issue nila sa ating Pangulo ayaw tigilan. Pulboron adik. <laughs> Hindi na daw nasa tamang katinoan yung ating Pangulo. Kaya dapat na mag uh, maging acting president na si Inday. Sabi ni Ari Roque ngayon si Ari Roque po undara na po. inahanting na ng ating mga pulis. Naging pakyo na po. Pakyo the second. <laughs> Iyan kasi. So sabi ni Atty. Matibag, This is exactly the pattern of behavior of Abratinella. Blame others for your own incompetence. In her poorly scripted interview to defend her budget of more than 2 billion pesos, she pointed to the speaker in the appropriations committee head as the two persons who control the budget. Well, tell that to others who don't already know. Of course, Congress has the power of the purse. This is the Constitution. That is why she salivates to control the Speaker the same way she controlled the Speakership in the persons of GMA. And Lord Alan Velasco, when she was the first daughter, after realizing her power plays have been ineffective, in the Marcos administration, she resorted to the narrative of political instability to destroy the incumbent president by questioning his fitness to rule. Sakto po ang uh, mga sinulat sa kolom ni Atty. Matibag. Ganun na ganon po yung script nila, yung narrative nila. Dahil sa kan kanilang ano, pagkauhaw sa poder. <laughs> Kita ninyo? At malamang sa malamang mga kababayan, may kumpas ang China. <laughs> Tama ba? Sa political instability po na ginagatungan po nila, ginugulo nila ang ating bansa, hindi man po papayag yung Amerika sa ganyang style ninyo. So sabi ni Atty. Matibag, obviously the leaders of Congress want to scrutinize her budget in how she might spend spend it since she is fanning political instability. Only recently, we found her on social media giving pulboron to a school kid saying that pulboron is tasty and addictive. Masarap yan, nakaka si quit, This is the kind of thing she is good at. Di na may pa mga gababayan yung mga bata. Kaya tama lang na siya nag-resign as DepEd Secretary. Wala talagang matututunang ma mabuti kay Inday as DepEd Secretary. Yung ating mga kabataan, ang matutunan po sa kanya yung pagiging bartinela at pagiging walang modo. Yung masasamang ugali. In, in fact, naging familiar na sa mga bata, bukang bibig na po yung mga masasamang salita. Yung pagmumura in public tulad ng pagmumura ng kanyang tatay at yung salitang tambaloslos. <laughs> o ba? Diba? Kung ano pa yung masasama, yun ang natutunan sa DepEd Secretary. Buti na lang nag-resign. Yun ang pinakang magandang nagawa sa ating bansa ni Inday. <laughs> At may magagawa pa siya na mas mabuti pag siya ay na-impeach or mag-resign na lang po. As uh, Vice President po. Kasi sayang yung ano, Pasweldo. Sasabi so ni Atty. Matibag, Her allies, the likes of Harry Roque, Marlika, Jonathan Morales, Cathy Binag et al. will stop at nothing to the extent of manufacturing forgeries such as Polboron fake videos to create chaos. In Daisara, Harry and their unruly fanatics are now claiming that we have been duped. Nabodol tayo, they shout. Well, indeed, we were duped by this Bratinella in Daisara. Ayan po ang sabi ni Atty. Melvin Alvarez Matibag. Siya may sabi niya na lahat. Poncio Pilato ako. Ogas Kamay. Hindi pa akong may sabi niyan. Ang lahat yan, kaisipan. <laughs> Binasa ko lang, kaisipan yan lahat ni Atty. Matibag, PDP ano, Laban Officer. Dating kasama ni Digong. <laughs> Opisyal po, Secretary General siya. Mga kababayan ng PDP Laban. Ang Bratenela. <laughs> ah, Di ba, mga kababayan? Pag um makita ninyo kung umasta na po, napaka maangas. Pati yung suot niya po, oh, pang military. <laughs> ah, Di ba? Tingnan naman po ninyo. Oh. Eh, sakto itong ano, Ah, uh, description ni Kaki Raki. Putting on earphones during a congressional hearing is the height of being Bratinella. Napaka -disres disrespectful mga kababayan sa ating kongreso. O ngayon, yung mga humahanga kay Inday, ang ibig sabihin kasi niya, pari-pariho kayo. <laughs> o ba? Diba? Magkakaori kayo. Birds of the same feeder, flock together. <laughs> tell me who your friends are, sabi nga. And I will tell you who you are. Yan po. Malinaw, di ba? Tell us who your friends are. And we will know who you are. Now we know. <laughs> sabi ni Sabi ni John Michael. Sa mga naganap ng malinis and spacious fitness gym, pumunta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab rental with our brand new 2023 model ng uh, Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco Bills, PLDT, Aleco Bills, etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligas, B. City, Albay. For inquiries, look for Chilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Yan yung aming inoba. Lagi na pong matawa sa amin. Pati mga foreigners po, tingnan ninyo. Mga British tourists sila. Ang lalaki ng katawan na, mga gababayan, nag-gym sa amin. Ito naman po, uh, international. Ito mga taga ano, mga European sila. Ito naman yung bago naming product na binibenta online, Eye Glow Serum. Uh, whitening po siya galing sa South Korea. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect entrepreneur, Riz Maravillas. For inquiries, look for uh, Riz Maravillas on FB. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting Cream. Tinapahid po ito sa mga pulses and affected area. na po ito sa mga pains at paninigas na mga kaso-kaso kasukasuan. Ito po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mixed fruit drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messages sa Facebook para masagot namin agad. Ayos po. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.